Hello sa tanan, mga ka-idol. Thank you sa mga nag-subscribe. Ug nagpasalamat ko sa mga nagsuporta sa akong YouTube channel, sa akong Facebook page na Charcelyn. Shout out di ay before kumukanta kay kuan man ron. Mag shout out sa ako before kumukanta kay pansari na mo ron ni Becca. Ika 21 months. O di ba? Si Becca dili siya mapakita. Abangin ninyo ang pagpakita ni Becca. Before kumukanta, shout out sa taga Jinsan. Unang-una kay Ryan Dilarmente. Shout out sa Dilarmente family, taga Jinsan. O kay Julius Puentes. O paki-follow sa iyang Facebook page na Bisaya tayo dito, coach. Shout out kay Julius Puentes. O shout out kay Mads Gladys Macambol. Pag-amping dira sa asa ba ka? Saudi ka tao. Basta Middle East. O sa tanan-tanan ng mga subscriber, mayong buntag, mayong uto, mayong hapon, mayong gabi sa inyong tanan. Aray na, makanta na ko. Para na kay Becca, kay Mansari na Murot. 21 months of vlog. Akala ko ang puso ko'y di na sa dati kong minamahal, ako'y nakamali. Ako'y sinasaktan at pinaglaruan, palipan ng harap-harapan. Makilala ka kahit malayo ka. Di ko nagbago ang kislap nitong mga mata. Ako'y binihag mo, ako'y umibig sa'yo, hanggang sa na mahal mo rin ako. Maniwala ka, hanapin pa. Ikaw ang gusto kong makasama. Wala akong ibang minamahal. Sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Lagi kitang hinihintay hanggang sa pagbalik mo. Aasahan mo, ikaw lang o Becca ko. Lagi ko
ka lang. Lagi kitang hinihintay hanggang sa pagbalik mo. At aasahan mo, ikaw lang o beka ko. Sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Lagi kitang hinihintay hanggang sa pagbalik mo. At aasahan mo, ikaw lang o beka ko. At aasahan mo, ikaw lang o beka ko. At aasahan mo, ikaw lang o beka ko. Ayan, thank you mga idol.